Hello mga pre. Ngayon sa video ito, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng login application form gamit ang C# sharp at saka SQL Server. Ang gagamitin natin dito yung SHARP registration. Lagyan po na i-integrate po natin ng login uh, form para may login function siya. Yung lalabas uh, bago nito ay lalabas yung login form. So ngayon, ah uh, magawa tayo ng uh, uh, class para sa ating uh, connection manager para i-link natin yung uh, SQL connection natin para may class na siya. Para hindi na tayo paulit-ulit na tatawag. Lagyan po natin siya ng one class for uh, SQL connection purpose. So ngayon, maglagay po tayo dito ng public statement class connection manager kaya public yan para ma-access natin sa labas at sa ibang mga forms na da, uh, kailangan natin siyang tawagin o gamitin so pagkatapos lagay po tayo ng public declare po tayo dito ng statement public static uh, string uh, tawagin lang natin ng connection underscore string So, ito po yung connection string natin. So, copy lang po tayo dito sa ating connection path natin. Uh, data source, local host. Kung may tanong kayo kung saan to na, uh, na na, na o nakikita, uh, uh, panoorin nyo yung previous video ko. nandun yun uh, kung paano mag-setup ng connection string. Or how to connect SQL server and create database and how to set up SQL server to your C-sharp. So ngayon, ah, uh, pwede na natin 'tong alisin itong connection dito sa ating form 1 which is main form. So, pagkatapos pwede na din to alisin kasi may class na tayo na connection man manager. So dito, maglagay po tayo dito ito naman ay tatawagin natin yung connection manager natin para initialize natin dito sa ating form 1, form 1 sa ating shop registration. So, to do that, uh, mag-declare mag lang po tayo dito ng string, connection string equal to connection manager at connection string ah uh, clone, colon. Tapos, initialize natin yung SQL connection sql connection equals to kun initialize natin siya sa kun tapos declare tayo dito sa loob ng form 1 form natin ng kun equals new sql connection at saka may para sa loob uh, lagay tayo ng kun para connection string sa loob nito para matawag natin yung connection manager natin kung yung connection pool natin sa loob yun tapos na may connection na tayo so ready na yung connection natin so ngayon ang gagawin naman natin ay punta tayo sa shop project natin so can mag new tayo mag add tayo ng windows win, windows form para sa login screen natin. So type lang natin dito yung pangalan ng form ng login screen. Tsaka add. So ito na yung login window natin. So medyo malaki. Paliitin natin yung konti. Ito na yung design natin. Tapos lagyan po natin ng panel para magandang tingnan. Tsaka sa loob ng panel, uh, maglagay tayo ng ma uh, user level tsaka user password na natin yung drag tayo ng label. At saka lagyan natin ng text. Uh, ang pangalan ay uh, user name. Yan po ang ating label, first label. And then copy lang pwede din yung copy. At saka paste. Tapos isit lang natin yung text nasa properties UI natin. Password enter So meron na tayong username at saka password. So kailangan natin natin ng text input para sa username at saka password. So kailangan natin ng text box. Ito, ito yung text box natin. Diyan i-adjust lang ng konti at saka i-align para maganda din tingnan. So kailangan natin i-set yung size. At saka lagyan ng name, txt name. So ito yung Pangalan ng input value natin sa username, which is TXT name, So, lagyan po natin ng size. Para medyo malaki, size 12. At saka, copy and paste. Yung password, txt. Lagyan po natin ng txt password. and then txt password at saka password nilagyan natin ng kar character para pag input character yung uh, makikita hindi yung character ng password natin yung asterisk So, lagyan po natin ng button. Yung button, lagyan natin ng login. Saka button name, I should be button, btn, login. Yun yung identify, identification natin sa pangalan ng button. Login. So, uh, align na lang natin. Tapos yung window, medyo may maximize lagi uh, tanggalin natin yung minimize saka maximize. Punta po tayo sa form style saka uh, fix tool window. So, ito yung lalawas. Yung close button lang ang natira. So, ito tapos na yung login UI natin. So ngayon gagawin natin kailangan natin gawa ng uh, mag-declare tayo ng statement para call statement para tawagin natin yung form 1 yung form main login so declare po tayo dito ng form 1 uh, main form So, may So, tawagin natin dito yung main form yung main natin initialize natin sa uh, new form 1 So meron link, meron na tayong tinatawag na natin yung uh, main form natin, na form 1, yung sign registration natin. So it's, ito yung sa login screen natin siya uh, tinawag. So ngayon, punta naman tayo sa form 1, yung main screen natin na uh, sign registration. At saka doon dito uh gagawin natin uh, mag-declare naman tayo dito ng statement function na tatawag naman sa login screen natin. So, to do that, login, initialize natin private login screen, login, and dito sa loob, uh, lagyan natin dito ng argument uh, form, yung form. So, sa so form 1 nito, ah, uh, public form 1 uh, sa loob ng constructor na to mag-declare po tayo dito ah uh, okay login equals to new login screen try natin ah mali pala hindi siya pwede kasi may error siya hindi siya hindi ganito yung pag-initialize ng pag-call. So, um, burahin natin to. So, ang dapat gawin, <coughs> lagay tayo dito ng uh, login screen. Then, initialize natin sa if rm. with uh, form login screen form so tinatawag tawagin natin yung frm login <coughs> or let's say frm login so pagkatapos saloob dito uh, burahin natin to ayan burahin natin so yung private login screen natin which is login yon login yung di-clear natin So, login equals to uh, FRM login. So, ang ibig sabihin, yung login screen, uh, initialize natin siya login screen dito, which is new form 1, tinawag natin. So, nawala na yung error. So, compatible na yung dalawa. So, ready na yung dalawa na mag-connect yung dalawang form na to yung form login natin at saka yung form main natin. So, save natin. So, Pwede na yung uh, kung ano yung properties na sa form 1, pwede natin tawagin na sa galing sa login window natin, yung login natin. Ah, uh, login form. So yung sa program naman para mag-run yung program. So palitan po natin dito ng ah, uh, yung login screen natin para yung pag-run ng program, yun yung unang lalabas at saka pagkatapos ang uh, yung per from login screen natin yung tatawag na sa main login screen natin yung shop registration so na declare natin yung login screen so by doing that save muna natin tapos uh, i-run natin yung program tapos pag ng program ang lalabas yan ay ang login screen okay So sa susunod na video natin, ang gagawin natin ay kung paano natin i-integrate yung user at password sa SQL server at tatawagin natin yung uh, pangalawang form natin, yung main form, login. So So gagawa po tayo ng video doon kung paano. So ngayon muna ito muna yung gagawin natin. So it pagtakbo ng running program, so login yung dalabas, user sa password. So itong wala pa tong function. Ah, uh, up ko lang yung connection kung paano mag-call ng first login and second login kung paano yung mag-call yung dalawa. So ngayon, ready na siya to integrate to SQL server kung paano mag-handle ng username at password at saka tatawagin yung pangalawang main form natin, yung shop registration. So don't forget to subscribe and like to my channel kung may natutunan po kayo. So salamat